Ate, may itatanong sana ako. Di ba 80 years old na po kayo? 80 years old. Anong sikreto? Wala akong sikreto. Kasi straight body pa kayo eh. Yung iba, wala na. Mga 60 pa lang, wala na. Ano po ang para umabot ng 80? Ay, basta kinakain ko gulay, prutas, gatas, yogurt. Galing. Skin pa lang. Exercise po. Oo, nag-exercise. Maglakad-lakad. Okay, yun na. Yun na, ate. Happy birthday. You never heard before. 1, 2, 3, 4. Don't tear my heart, my achy breaky heart. I just don't think you'd understand. Oh yeah. But if you tear my heart, my achy breaky heart, he might blow up and kill this man.
wala akong gagawin o hindi man lang ako magbibigay sa birthday nyo. Kahit sinabihan nyo na hindi na ako magbibigay, kahit mahirap ako, hindi naman ako papayag na wala akong Si maibigay Alma. sa nag-iisang favorite kong nanay sa mundo at isa sa favorite kong tita sa Kapaklan. Auntie Betty, sabi mo hindi mahalaga kung magkano, basta importante naalala ka namin. Sabi mo kahit 1K pesos, okay na. O ayan, times 4 pa yan. Pesos nga lang, hindi Canadian. Pasensya na kayo dahil ito lang ang nakayanan ko sa ngayon. Babawi na lang ako kung tapos na mag-aral yung dalawa kong anak. Siya, sasabihin nyo na naman kailan pa sila matatapos. Baka wala na kayo kung matapos sila sa pag-aaral. Ipagdasal nyo na maging successful lahat ng ginagawa ko para hindi lang ito ang maibigay ko. I wish that you both have a long life, more birthdays to come, good health, and that you can travel even more. Happy birthday, Mama and Auntie Betty. Enjoy your vacation. God bless you both. Love! Love! Sino sa kanan nyo? Alma. Alma, Spencer, and family. Wow! Ano pa nga ba? Siyempre, isa ako. I think isa ako sa favorite na ko. Well, thank you very much sa lahat ng tulong. Mula noon hanggang ngayon. Thank you very much. I love you both. And God bless you both. Thank you, Ate. Thank you. Auntie Naty. Okay, next, Auntie Lo. Okay, message ko po. Yes, Auntie Lo. Sa inyong kapatid. Ano pong message ng Auntie Lo? Ano message ng Auntie Lo? Bakit niya kakatawa? Tawagan ko ni Alma. Sana Ante, message mo. umaba pa ang buhay nila para may magbibigay ng panggamot ko. Salamat sa tulong nyo. Mga Ay, sakitan! Ang sakitan! Nung sakit ka, nung gagawin ko. Basta mayroon. Magbibigay kami. Okay, sino ba hindi kayo nag-message? Mayong Jong, halika dito! Hindi pwede pala. Okay, Ante, arumbag. Since birth, ante, amo mo. Hey! Ante, Ang sakit mong garong sugat yun. ante. Kay kasinsin ko nga best friend ko. Edward. Happy birthday, ante. Simple lang, bating lang. Happy birthday, ante.
Okay, sino may ticket sa message? Wala, ipagayo lang. Okay, ang message sa akin, behalf of Marlene Kapwa, Nilintong, thank you po, Auntie Uncle, kay Auntie Violi, kay Uncle Flor, sa... Siyempre, ever since tumutulong dainang ko, di ba? So, thank you, Auntie T. Salamat, salamat. Basta... Auntie Violi, thank you, Uncle Flor. Auntie Naty, Auntie Violi, thank you. Okay. Woo! Okay, okay. Okay, Auntie Naty, ito may pagayo kanya ni Ate Alma. Anak ko, na-surprise kami ka ni Auntie. Nang kung ma-expectaran, nga kastoy, iti plano. Isu nga at pasalamat ak anak ko. Sapay ko ma, ta umatibdog, pay tibiyag mi ka ni Auntie. Thank you. Thank you again. Okay. Yes!